Kamusta? Ako nga pala si GH Tech at sa video na ito, titingnan natin ang mga murang SSD at hard disk deals sa Lazada ngayong 2025. Ayos ito para sa mga naghahanap ng upgrade sa kanilang laptop o desktop, kung pang-boost ng performance man gamit ang SSD o dagdag na storage gamit ang hard disk. Tandaan na kung pwedeng gumamit ang coins at voucher, gamitin nyo para mas makatipid. That said, ano pang hinihintay natin? Let's do this. Unahin natin ang GUDGA NGFF SSD 2242 SATA na may sukat na 24 by 42mm. Ito yung mga kalimitang ginagamit sa Steam Deck at mga mini PC. Pwede din naman gamitin to sa isang regular na PC lang o kaya ultrabook. Katulad ng sabi ko, mini PC o mga laptop na gumagamit ng ganitong form factor. May read speed na 580MB per second at write speed na 550MB per second. Ayon sa mga reviews, maayos ang performance at swak sa budget, pero kailangan siguraduhin ang warranty details. Sunod ang GUDGA NVMe M.22280 SSD na available hanggang 2TB. Gumagamit ito ng PCIe Gen 3x4 kaya mabilis na din kumpara sa SATA. Umaabot na hanggang 2,000MB per second read at 1,600MB per second write ang 1TB variant. Kaya malaking tulong sa mas mabilis na loading at file transfers. Ayon sa mga reviews na nakikita ko, smooth ang installation at random ang bilis, pero limited din ang warranty. Ngayon sabihin ko lang ha, mura ang mga storage device dito sa GUDGA kasi bagong shop lang itong mga to. Ganyan ang modus ng mga bagong shop sa Lazada. Mura nila binebenta ang mga storage device nila o kahit anong ibinebenta nila pag bago pa lang ang shop nila para ma-discover sila. Pero after a few months, makikita nyo itataas nila ang presyo niyan pag madami na silang nabenta. Okay, anyway, meron din tayong GUDGA 2.5-inch SATA3 SSD na available hanggang 2TB. Standard form factor ito kaya pasok sa halos lahat ng laptop o desktop. Ang performance ay nasa 570MB per second read at 520MB per second write. Typical na SATA SSD. Madali i-install at swak para sa mga gustong palitan ng lumang mechanical hard drives. Pero according sa mga reviews dito, mixed ang feedback lalo na sa mas mababang capacity models. Isama na rin natin itong matagal-tagal lang nasa Lazada ang Goldenfir 2.5-inch SATA3 SSD hanggang 1TB. Compatible ito sa SATA 2.0 at SATA 3.0 systems. Maayos ang performance at good value para sa everyday use. Kung hard disk naman ang hanap mo, ang WD 3.5-inch Refurbished HDD hard disk. Ito yung malalaki. Compatible ito sa desktops, external enclosures o CCTV systems. Refurbished surplus unit sila at tested na gumagana bago ipadala according dito. Swak ito para sa backups at dagdag storage, pwede rin sa mga lumang laro. Pero tulad ng ibang refurbished items, hindi rin ganong kahaba ang lifespan nito. So ayan ang ilan sa mga murang SSD at hard disk deals ngayong 2025 sa Lazada. Piliin nyo kung alin ang bagay sa needs nyo, SSD para mabilis, o hard disk para sa malaking storage at medyo mura din. Siguraduhin na laging i-check ang reviews at warranty bago bumili. Kung nagustuhan nyo ang video, huwag kalimutan i-like, subscribe at i-share ang inyong feedback sa comment section. Sasagot ako. Maraming salamat sa oras nyo. Ako si GH Tech. Hanggang sa muli.